Welcome to our YouTube channel. Okay, so hindi mo pa rin alam paano magsisimula sa iyong freelancing career. Para sa iyo na ngayon pa lang mag-i-start, meron ako mga 3 tips sa iyo kung paano lalong lumakas yung loob mo para masimulan mo na yung iyong freelancing career. This is the best place for aspiring digital Christian freelancer that can build their income and can support their families and of course their ministry. Maraming mga beginners na hindi nila alam itong mga techniques na to. Itong tips na to na nagpapalakas palalo ng loob ng mga baguhan sa freelancing career. Kaya tutok ka sa ating video, wag na wag mong pakakawalan. And I hope na makatulong sa iyo to and apply it so that you will have your strength to pursue this career. So kung hindi ka pa nag-subscribe sa ating YouTube channel, ano ba hinihintay mo? Subscribe, and of course, i-click mo din yung bell, notification bell, so that lahat ng i-upload natin, ma-notify ka. Okay, let's dive into our topic for this video. Execute the tools so that you can brand yourself. So, kung hindi mo pa alam yung mga tools, pwede mong balikan yung last nating video, this one, so that you will know what are the tools that you can execute. Okay, so, one of the tools that you can execute is your portfolio. So, portfolio is one tools na talagang makakatulong sa'yo sa iyong pag-i-start. So, doon mo ilalagay yung mga experiences mo, work mo, examples, and of course, your niche. Ano ba yung mga niche mo? O ano yung niche mo? So, ano yung sino ang mga tinutulungan mo? So, yung mga tools na yon, ang tanong, ginawa mo na. So, hanap ka ng mga paraan and hanap ka ng mga tutorial on how to do portfolio. So, when you do the portfolio, you are branding yourself. And when you have your portfolio, one of the tools para din sa mga beginners, and ito pa actually kahit sa mga matagal ng freelancer, ginagamit pa rin nila ang portfolio. Na-update lang nila dun sa mga ginawa nila at ginagawa pa nila. So, bawat project, bawat work na nagawa nila, inilalagay nila doon. So, yung portfolio, parang pag nakita ng client, that's your resume, pag nakita ng client, and then dahil expert ka sa ganung niche, dun sa pinaka-niche mo, di ba? Talagang yung client, ikaw na yung kukunin kasi nga, yung portfolio mo, sinasabi na lahat about you. So, yung portfolio, yung mga tools na yon, kailangan ini-execute mo, kailangan ginagawa mo. Okay, so ano ba yung mga tools na yon? Yun nga, nag-niche ka, gumawa ka ng portfolio, pumunta ka sa mga sites, na pwede mong i-apply yung skills na meron ka kasi nga nag-depend niche ka na. So, yun yung mga kailangan chine-check mo. Okay? So, yung execution, na parang preparation yun, para prepared ka. And then, meron ako natutunan ngayon sa freelancing career, sa career na meron tayo ngayon, na wag kang matatakot na mag-try and try. So, try and try until you succeed. Number 2, be on the growth. So, number 1 ko ding number 1 ko ding gustong i-suggest sa inyo that be in the group. As a newbies, as a beginner, kailangan mo talaga ng community na makakatulong sa'yo. Yung community na tutulong sa'yo para makapagsimula. Makikita mo talaga doon, may mga community na tumutulong talaga. At may mga nagbibigay ng suggestion or tips, para makapagsimula ka na ng yung freelance career. So, we have our Facebook page group, yung Freelance Spices Facebook page, and we have a private Facebook page para dun sa mga nag-enroll doon sa aming
programa. So, sa aming program, we have a course, we call that battle-tested freelancing. So, we see to it on our group, we give them value, talagang lahat ng mga lesson doon, yun yung hangad namin. Malaman nila at mabigay namin yung support. So, find a group, and if you want if you want to be part of that group, you can enroll on our program. So, we will link that below the website, and we have also a link, no, na pwedeng mag-contact sa amin para pwede ka namin tawagan one-on-one. Okay, so yun yung isa pa talaga dun sa mga suggestion ko. Kasi as a newbies, maraming fear ka talaga. Marami ka talagang paano to. So you need a mentor, you need a group, no, that can encourage you on how to do it, no, how to execute it, no. So yung mga grupo talagang malaking tulong sa iyo. So again, pagkatapos ng video na to, hanap ka ng mga kagrupo mo. And pwede yung ka-skill mo. Marami na kasi mga grupo ngayon. Pero marami ako nakita sa mga group sa Facebook. Hindi talaga kasing intact nung nandun sa mga private group na talagang nagbibigay ng value. So hanap ka dun sa kung pwede kang kumonect dun sa mga ganong grupo na nagbibigay talaga ng value. Nagtutulungan. So again, I encourage you again, dun sa aming grupo talaga, ni-encourage namin dahil maraming baguhan doon. Merong mga alam na o meron ng experience, pero we encourage on our group that they support each other. No? Lahat ng mga natutunan nila, they can support each other. Yan. So, one more encouragement we can have a Zoom meeting one-on-one. So I will link the Calendly schedule sa description natin. Tingnan mo, i-check mo. If you want more ideas, if you have a lot of question about this, and you don't know how to start talaga, kahit napanood mo na itong video na to, I am here to help. Okay? So, number 3 point natin, have a mentor. So, sa bawat career, sa bawat tatahakin ng isang tao, the best na pwede natin gawin is having a mentor. Yung mga mentor na alam na yung mga bagay na yun. So, in our spiritual life, we had a great mentor. I salute Pastor Oriel, no, Bishop. So, grabe. And also, our father of the vision, Pastor Castellanos. Grabe. No, yung impact nila sa life natin. Me, personally, nagkaroon ako lalo ng vision sa lahat ng bagay. My relationship to my family, my relationship to other people, nakuha ko yun kay Pastor Castellanos. Kay Pastor Oriel, the spirit, no, the passion, no, sa nation transformation. So yun, grabe yung mentor talaga. Pag meron kang ganong mentor, hindi ka na masyadong mahihirapan. Kasi nga, merong magsasuggest, merong magtuturo ng tamang path sa'yo. May magbibigay sa'yo ng tamang foundation. So, that's why, again, if you want to mentor on this career, no, we have our program, and we are here to mentor, to coach you on this career because of 9 years of experience that we have in this career. Na-master na namin. And yun talaga yung pinagtay namin, that we can pass it, especially to those aspiring digital Christian freelancer. Okay, like you. Okay, so, etong video natin, ulitin natin ng 3. Push and push yourself. You need to execute the tools. Gawin mo yung mga magpapalakas ng brand mo. No, yung mga tools na yun, kailangan mo gawin so that you can be prepared. And number 2, you need to have the group that can support you all the way. And then number 3, have a mentor and invest more time to learn more. No? Even if you have your
if nagkaroon ka na ng client or else invest more time to learn more because there's a lot. Marami pa. Okay, so this is it for today. This video and I hope I add value to you, and don't forget to subscribe and like our video, and don't forget to watch also our playlist, no? Ito yung makakatulong sa iyo lalo para malaman mo yung freelancing career. Bye. God bless.